Hello, kakabesi! Welcome to my YouTube. Ayan. So, magmumukbang tayo. Mga leftover na mga food na na hindi ko inaubos ba. So, kinuha ko lang to. Ito yung mga leftover. Yan, ito yung mga leftover. Na niluto ko pa, pero syempre, hindi naman ako ganun na At the same time, ito pa yung leftover ko. Ang dami. So, nireheat ko lang siya. Sayang naman siya, 'di ba? So, kaysa magluluto pa si Songback. So, yun lang. Ayan. Actually, itong niluto kong ito, patsyam lang siya, pero masarap ito. Even the leftover. Ito. So, kailangan ubusin ko. Sayang naman. So, meron din tayong banana. Ayan. Ito lang hindi leftover. So, yun lang. So, kailangan kasi kahit leftover, kailangan nating kainin. Ito, nilagay ko lang siya sa aking ref. So, nireheat ko lang. Ayan. So, kaya, kahit leftover, di ba? Oh, ang sarap-sarap! Leftover! Para lang bumili sa karinderya. Isa pa, nagluto din si Sombak ng, ayan, nagluto ako ng pancake. So, in just in case na magugutom si Songback, yun kakainin ko pancake. Ayan. Kain tayo mga kabeshi. Ayan. So, pagkain pang mahirap lang talaga. Magkakamit tayo. Hindi na natin kailangan pag gumamit pa ng kutsara pa. So, yun lang. Leftover. Sarap. Kahit leftover, masarap siya. Lalo na to, niluto ko kasi siya kahapon. Pero may natira pa kasi. Ito yung parang manok. Manok siya. Hindi siya parang manok. Tapos nilagyan ko na lang siya ng breadcrumbs. Ayan. Kaya parang nasa Jollibee na rin si Somba. Ang sarap. Kain tayo. Ayan. Kasi dito sa Kuwait is Ramadan. So, hindi pwedeng kumain sa labas. Pero matatapos na rin yung Ramadan dito until tomorrow. So, mag-i-Eid na dito sa Kuwait. So, ang Eid kasi dito mga kabeshi, lahat ng mga parang Pasko para sa kanila. Yun. So, ngayon, yung mga leftover ni Sombak, uubusin ko na. Para sa this coming Eid, this Thursday, is panibago naman. Parang New Year sa kanila, parang Pasko, parang ganon. Sarap. Diba sarap magkamay? In reality, this is the best spoon using our hands. Kasi, once you're gonna use your hands, you're gonna feel, the taste of that food. That's the secret of using your hands. So, no need to use this spoon. We have another unique spoon. My hands. Sa gloves, no need na gloves. Or otherwise, if you want to use gloves, it's fine, much better. But me, I'd rather to choose without using gloves or any gloves. O siya? Mas masarap kaya pag walang gloves, mas okay to. Sarap. Kain tayo. Actually, this is my first time na blinag ko to, yung mga leftover na kumakain ako sa harapan ninyo at using my hands. Pero masarap pala, no? Masarap kumain na nakakamay. Nagutom ako. Ayan. Ang sarap siya. Para siyang Jollibee talaga. Ang sarap.
uubusin ko talaga 'to, hindi ako magtitira ng leftover. Kasi mag-i-Eid na dito, kailangan lahat is bago. Bagong buhay, bagong taon. Sarap, kain tayo. So, kung hindi pa kayo nakakapasyal, sa mga hindi pa nakakakilala kay Songback, ayan, dalaw naman kayo, and don't forget to subscribe my channel, and also don't forget to press the click bell notification para naman manonotify kayo just in case sa mga videos na i-upload pa ni Songback. Yeah. So, kung meron kayong mga suggest or pwede nating i-vlog, just comment down below lang. Yun. Itatry natin as much as possible. Gagawin ni Songback. Yan. Even though we are busy. Yan. Kasi busy din sometimes si Songback. Pero, binibigyan ko pa rin ng time. Ayan. Binibigyan ko pa rin ng time yung pag-vlog. Meron kayong suggest na gusto nyo i-vlog ko. Yan. Sarap. Almost done na. Ayan. Super busog yan. Inubos na ni Songback yung mga leftover ko. Kaya mas masarap sana kung meron siyang sawan to na suka. Hindi nakagawa si Songback. So, in reality, sa totoong buhay, hindi niya kailangang magtapon ng food kasi haram. Kumbaga dito sa Kuwait kasi haram kapag once na nagtapon ka ng food. So, sa mga lokal dito, sa mga Kuwait's people, once na nagtapon ka ng food is napaka haram. So, ibig sabihin ng haram, masama, bad. So, which is ating mga Pilipino and even the other nationalities, ganun naman talaga, di ba? So, pangit talaga na magtatapon ka ng pagkain. So, which is, pwede mo naman siyang kainin. Even though it is a leftover. Yun, ganun lang ang pinakita ni Songback sa inyo in reality. Kakain natin yung mga leftover. Yun lang. So, sana supportahan nyo pa rin ang aking channel. Ayan. And thank you sa mga laging sumusuporta kay Songback. And especially sa mga groups. Shoutout sa lahat ng mga groups ko. Yan. Yan ang mga groups ko sa industry ng YouTube. So, thank you guys. God bless you. Kain-kain lang tayo.